Welcome back to Senpi Recap. Ang ating i-recap -re ay ang anime na, Barakamon. Samantala para sa huling araw ni Nakawa Fuji sa island, nag naman sila na yayain ang mga ito na mang isda, nagreklamo naman si Kawa Fuji dahil akala niya etor siya ng mga ito sa island, napakomment naman si Miwa na malay ba nila sa pagtor na sinasabi nito, Nagreklamo din naman si Kosuke dahil imbes na panuurin si Handa na maggawa ng calligraphy kailangan pa nila lumabas Nagtaka naman sila nang makita itsura ni Hiroshi. Ayun naman dito, hindi na nito kinakaya ang pagiging obsessed ni Kosuke sa calligraphy. Sinimulan naman turuan ni Miwa si Nahanda paano gumamit ng fishing rod. Nagtaka pa ito dahil excited sila dahil first time nilang manghuhuli ng mackerel na isda. Proud naman sinabi ni Kawafuji na hindi siya katulad ni Nahanda na mahihinang nilalang dahil may experience siya sa pangingisda. Bigla naman na stress si Miwa dahil hindi pa sila nagsimula ay mali-mali na si Kosuke. Hulihin ba naman sarili? Habang si Nakawa Fuji at Handa naman ay may sariling mundo. Nagulat naman sila nang umalis si Hiroshi. Ayon naman dito mas gusto nitong manghuli na malalaking isda. Sobrang nabilib naman sila dito. Tinuruan naman ni Miwa sila Handa kung paano gamitin ang paen. Ayon dito kailangan nila itong ibato sa tubig para maglapitan ang mga isda. Saka nila ihagis ang line sa area na hinagisan nila ng paen. At kung may naramdaman silang bumabatak ay agad nila itong hilahin. Nabilib pa sila dahil ang dami nitong nahuli, na-excite naman sila na magsimula kaya naghanap na agad ang mga ito ng pwesto. Sobrang natuwa naman si Handa dahil nakahuli din siya ng mga isda. Nagyabang naman si Kawa Fuji dahil nakahuli siya ng tatlo. Sobrang na-excite naman si Kaska nang may bomb attack sa fishing rod niya kaya puwersahan niya itong hinihila. Nagyabang pa ito na henyo talaga ito sa lahat ng bagay. Pero sobrang gulat nito nang sabihin ni Miwa na ang nahuli niya ay isang coral reef. Tinulungan naman ito ni Miwa na tanggaling sa pagkakasabit ang line nito. Nilero naman ni Nahina ang mga kumpulan ng ipis dagat. Nang huli pa si Nero at gusto nito sana ipahawak kay Hina pero natakot ito kaya tumakbo. Aksidente naman itong nabangga ang balde ng mga paen sa tabi ni Kasker. Sobrang panik naman ito nang matapan ito sa damit nito na naging dahilan para mabangga nito si Handa. Tumalsik naman ang nahuling isda ni Handa sa mukha ni Kawafuji kaya tumalsik ang salamin nito sa tubig. May yak-iyak naman si Kaske dahil sa nangyayari dito. Sinabi naman ni Handa na hindi siya aalis hanggat hindi siya nakakahuli ng malaking isda. Pinipilit naman siya nito na umuwi dahil magsusulat pa sila. Tumanggi naman siya. Nainis naman si Kawa Fuji nang malaman na sinabihan ni Kaske na pangit ang mga bagong gawa ni Handa. Sinakal pa nito si Kaske gamit ang fishing rod. Hindi naman makapaniwala si Handa nang sabihin ni Kawa Fuji na kaya ito pumunta sa island ay dahil may artist block ito pinaliwanag naman ito na dahil nagbago ang style niya ay naapektuhan si Kasuke dahil siya ang inspiration nito. Pareho din sila nagstick sa basic, napakomment pa si Kasuke na yung naman talaga ang dapat gawin para manalo. Bigla naman nagbago ang aura ni Kawafuji at sinabi ang mga salita ng director na kinakatakutan nila, habang busy sila sa pakikinig dito ay biglang sumingit si Hina para ipakita kay Handa ang tinuro dito ni Miwa. Natawa naman sila nang makita ang gawa ni Nero. Inasarpa nila na hindi ito makakahuli ng isda gamit ang gawa nito. Nabuisit naman si Nero sa pang-aasar nila kaya buong lakas sila nitong tinulak sa tubig. Dahil basa na sila ay nag na sila umalis. Nakita naman nila si Hiroshi na nangingisda pa rin. Bigla naman pinakita ni Nero ang gawa niya dito na pangisda para magamit nito. Alanganin pa itong tinanggap ni Hiroshi. Tinatawa na naman ito ni Kasuke dahil hindi ito naniniwala na makakahuli si Hiroshi gamit ang gawa nito na naman ito ng magalit si Naru, nag-decide naman si Hiroshi na gamitin ito, nagka-interes naman sila kung makakahuli ito kaya nag-abang din sila, pero lumipas ang ilang oras ay wala pa rin huli, dahil magdidilim naman na ay nag-decide si Hiroshi na umuwi na, binigay pa nito ang fishing rod kay Kosuke para maayos na niya gamit niya, nagulat naman sila nang biglang may bomb attack sa fishing rod na hawak ni Kosuke, agad naman nila ito pinuntahan para tulungan. Todo cheer naman sinanaro sa mga ito, sobrang natuwa naman sila nang mahila nila ito pero biglang bumigay ang line kaya nahulog ang isda, wala naman silang magawa kundi matawa na lang sa nangyari. Habang pauwi naman sila ay napansin ni Koske na nakatingin si Handa sa palubog na araw, sinabi naman niya na simula nang dumating siya sa island tuwing may mga ma-experience siyang bagong bagay ay mas na-inspired siya gumawa ng calligraphy niya, sumang-ayon naman sa kanya si Koske dahil ganon din naramdaman nito simula nang pumunta ito sa island. Pag-uwi naman nila ay gumawa agad ng calligraphy si Handa habang nanonood si Nakawa Fuji, matapos ay kumain na sila kasama si Nanoro, proud naman pinakita ni Nero kay Miwa ang bagong gawa ni Handa, nainis naman siya dahil hindi pa pwede tignan ang gawa niya dahil hindi pa ito tapos, nabilib naman sila sa gawa niya, kinabukasan ay hinatid na nila si Nakawa Fuji sa airport, Naloka naman ito dahil mukhang hinatid lang sila ng mga ito para bumili ng paninda sa airport. Sinabihan naman ito ng village chief na may oras pa naman sila kaya pwede pa sila mamili ng mga souvenir. Nagpasalamat naman ito sa pag-aasikaso ng village chief sa mga ito. Sinabi naman ito na ang kaibigan ni Handa ay kaibigan din ng mga taga village. May nakita naman si Nero na gusto nitong ipabili kay Handa. Nagmakaawa pa ito. Agad naman siyang pumayag ng malaman na ibibigay nito iyon kay Kawafuji. Bago naman umalis si Kawafuji ay sinabi nito na masaya ito na maganda ang kalagayan niya sa island. Hindi pa ito makapaniwala dahil ang laki na ng pinagbago ni Handa. Nagkwentuhan pa sila ng kunti sa na ito pumasok sa airport. Natawa pa si Nahiroshi nang tumunog ang metal detector pagdaan nito. May yak yak naman nagpalom si Kosuke kay Handa pero sobrang natuwa ito nang sinabi niya na aasahan niya ang pagbabalik nito. Natawa naman sila ulit nang tumunog din dito ang metal detector. Pinanood pa nila ang paglipad ng eroplano na sinasakyan ni Nakawa Fuji, sobrang nagulat naman sina Hiroshi at Miwa nang iwan sila ng sasakyan nila dahil wala na daw space, todo habol naman sila dito. Dahil naman sa mga sinabi ni Fuji sa kanya ay nag-decide siya na gumamit ng mga kakaibang tools sa paggawa ng kaligrafi niya, sobrang nahiya naman siya nang maabutan siya ni na Miwa na nakaupo sa base habang gumagawa ng calligraphy niya. Binalita naman ng mga ito na birthday na ni Nero kaya balak nila itong sapresahin. Sobrang inis niya pa nang singilin siya ni Tama ng 1,000 para sa birthday party ni Nero. Pinaliwanag naman ito na pambili iyon ng cake. Wala naman silang budget pambili nito. Wala naman siya magawa kundi ibigay dito ang budget. Nagulat pa siya nang sinabihan siya ni Miwa na magdala ng regalo. Magdadahilan pa sana siya pero nagsialisan na ang mga ito. Imbes na gumawa ng kaligrafi ay na-moblema patuloy siya sa mga ireregalo kay Naru. Madami pa siyang naisip pero lahat 'yon ay duda siya magugustuhan ni Naru. Bigla naman siyang nagka-idea nang makakita siya ng sekede sa isang puno. Naalala pa niya na mahilig si Naru mangolekta ng mga insekto. Agad naman niyang pinuntahan ang mga tropa ni Naru para makiusap sa mga ito na manghuli ng beetle para kay Naru. Tumangi naman si Kenta sa pakiusap niya nainis naman siya dito dahil isa lang naman ipapahuli niya sa kababayaran naman niya ito, nabuisit naman ito sa kanya dahil abala daw siya sa mga ito, dagdag pa nito yung mga nahuli nito ay ibibigay nito kay Naro kaya bahala siya manghuli ng ibibigay niya dito, pinipilit naman niya na isa lang naman hinihingi niya, hindi naman ito pumayag dahil ayon dito manghuhuli ito ng madami para matuwa si Nero. saka ayaw din ito na pareha sila ng ereregalo dito. Tinanong naman niya si Naichiro at Jiro kung ano ereregalo nila. Sinabi naman ng mga ito na bibigyan nila ito ng cookies. Wala naman siya magawa kundi mag-isip ng ibang ibibigay kay Nero. Natuwa naman siya ng maisip na bigyan ng tag beetle si Nero. Confident pa siya na madali niya itong mahuhuli. Hinirampan niya ang panghuli ni Kenta. Winorningan naman siya nito na huwag maliitin ang mga insekto. Mayabang naman niyang sinabi na nahirapan ang mga ito dahil bata pa sila. Pero para sa kanya basic lang ito dahil malaki na siya. Excited pa siya nang makakita siya ng Beetle pero inunahan siya ni Kenta, nainis pa siya nang sinabi nito na hindi niya mahuhuli ang Beetle kung nakatayo lang siya, inasar pa siya nito na sigurado ma-disappoint dito si Nuru pag hindi siya nakahuli ng Beetle. Nagsimula naman sila magunahan ni Kenta sa panghuhuli ng Beetle, excited pa siya nang makahuli siya pero ibang Beetle pala nakuha niya, nagtakbuhan naman sila Kenta, nainis pa siya sa mga ito nang inasar siya na hindi siya makakahuli ng Beetle kahit kailan mas na-motivate naman siya na makahuli dahil sa pinagsasabi ng mga ito, samantala natuwa naman si ng nang makakita sila ng stag beetle, kukuni na sana nila ito pero natamba ang mga ito, nailigtas naman ni Handa si Kenta sa pagkahulog, may dala pa siyang hagdan para pangkuhan ng beetle, kukuni na sana niya ito pero nagtaka sila nang tumigil siya, bigla naman niya hiniram ang panghuli ni Kenta, nainis naman ito dahil takot pala siya sa insekto nag-argue pa sila nang magimbal siya nang bigla lumipad ang beetle sa mukha niya na sobrang kinapanik niya. Sunod naman nila nakita ay isang rhinoceros beetle. Hindi pa siya makapaniwala na nasa halagang 20,000 yen ang rhinoceros beetle. Sobrang excited pa sila Kenta na hulihin ito. Sinimulan naman ni Kenta umakyat para hulihin ito. Pero hindi nito abot kaya pinagpipilit siya ng mga ito na siya kumuha. Wala naman siya nagawa kundi kunin ito. Natuwa pa sila nang mahuli niya ito pero dahil binitawan ng mga ito ang hagdan ay nahulog siya at napasat niya ang beetle na sobrang kinagimbal nila, inis na inis naman ang mga ito sa kanya, nilibing naman nila ito, mukhang naawa naman na si Kenta sa kanya kaya binigyan siya nito ng isa sa mga nahuli nito, sobrang natuwa pa ito dahil first time na may nakipaglaro sa kanila na mas matanda sa kanila, sobrang excited naman niya itong kinuha. Nagyabang pa siya sa mga ito pero sobrang nagimbal siya ng kagatin siya nito. Pagbalik naman niya sa bahay niya ay handa na ang birthday party ni Nero, nagulat pa siya ng malaman na may susi ang mga ito sa bahay niya, nagimbal pa siya ng malaman na nawala ni Miwa ang isa sa susi, pinakita naman ng mga ito ang regalo nila, naghanap naman siya ng pwede regalo sa kwarto niya, pagdating naman ni Nero ay agad nila itong sinoprisa, alanganin pa siya na ibigay regalo niya pero pinilit siya ng mga ito kaya wala siyang magawa kundi ibigay ito, sobrang natuwa naman si Nero sa regalo niya. Kinabukasan pinuntahan siya ni Neru para yayain sa pagbibigay galang nila sa mga namatay. Pagdating sa sementeryo ay agad siyang tinawag ng lolo ni Neru, tinanong naman niya kung okay lang na pumunta siya doon. Ayun naman dito kailangan nitong bumalik sa bukid kaya siya na muna magbantay kay Neru. Hindi pa siya makapaniwala na magkakaroon ng fireworks dahil baka magising ang mga patay. Natawa naman ito dahil ganun talaga ang ginagawa nila. Saka na ito tuluyang umalis bigla naman dumating si Yasuba para magbigay din ng galang dahil kaibigan ito ng lola ni Nero, sinabihan pa siya nito na magbigay din siya ng galang dito, Nagalangan naman siya dahil hindi naman siya kamag-anap, pero sinabi nito na okay lang iyon, nag-decide naman siya na sundin ito kaya naghanda na siya para magsindi ng lantern, nabilib naman sila ng may pabagsak na mga parachute sa kanila, sasaluhin niya sana ito pero dinamba siya ni Miwa para makuha ito, Nagulat naman sila nang makita ang itsura niya. Kaya wala nang magawa ang mga ito nang magpatulong siya na magsindi ng lantern. Naguusap pa sila nang biglang magulat siya nang makakita ng mga nakakostyom na padaan sa kanila. Ayun naman kinamiwa ito ay mga onde. Sumasayaw ang mga ito sa harap ng mga puntod. Nabilib pa siya habang pinapanood ang mga ito. Nang matapos ang mga ito ay sobrang nagimbal siya nang tumigil ang isa sa harap niya. Hindi naman siya makapaniwala na si Hiroshi pala ito. Inaasal lang pala siya nito nang magdidilim naman na ay nagsimula na silang magsindi ng mga fireworks, pumunta rin naman ang ibang taga-village para magsindi ng insenso sa puntod ng lola ni Neru. nagulat pa sila ng sumugod tatay ni Miwa dahil tumakas lang pala ito, hindi naman siya makapaniwala ng sinabi nito na pinilit niya itong pumunta doon, bigla naman niyang na-realize na hindi pa niya namit ang mga magulang ni Neru. nag-moment pa siya nang bigla siyang hagisan ni Neru ng paputok, nainis pa siya dito. Sinabi naman nito na ito ang pinakamasaya niyang pagpunta sa puntod, nagpasalamat pa ito sa pagsama niya, naisip naman niya na mukhang masayahin ito, pero may lungkot din itong tinatago kagaya ng iba, bigla naman nalungkot si Nero dahil namatay na ang ilaw ng lantern, sinidihan naman niya ito dahil wala pa naman lolo nito, na sobrang kinatuwa ng mga ito.